Ito guys ang ating lulutuin ngayon, no? Ihaw-ihaw lang to lahat. Magmukbang tayo guys. Magluluto tayo ng itong isda. Si Maral sa Tagalog at sa amin kitong ang tawag nito. Iwan ko tong salmoriti ba to. Yung isa at saka yung squid, yung nukos pusit, no? Saka nandiyan ang ating mga sangkap guys. Nandiyan ang limosito para paasim at saka isasawag natin sa suka yan at sa patis, tamatis at saka ito ilagay sa loob ng isda itong string onion. So huwag kayong bibitiw guys, pag subaybayan niyo ako ating pagluluto. At saka ito guys, ang ating seaweed, no? Masarap to guys. Lagyan ng suka at anong lagyan ng mainit na tubig, mga 3 minutes or 4 minutes. Pagkatapos hainin natin, okay na to. Lagyan ng suka, parang salad guys. Masarap to guys. So abangan nyo. To guys, mainit na to guys. Natin guys ang yung seaweed, hindi natin patagalin guys kasi pag matagal guys, delikado malulusaw. Parang mga 2 to 3 minutes lang yan. I-dip natin yan. Okay. Mag-change na yung color niya guys. Yan. Yan guys. Parang kampana guys. Okay, ito na guys. Parang half cook lang to guys. Parang i-half cook lang natin. Kainin. Ito na guys, nasa isa lang na natin guys itong ating isda. Dalawa lang kami ito kumain guys, ang asawa ko at ako. Yung maliit na yung bata, hotdog lang at saka chorizo ang kanya. Hindi siya kumain sa mga ganito. So subaybayan nyo kaya hanggang magbukbang ako guys. Ito na po guys ang ating guso, tawag sa amin dito Bisaya, yung seaweed. Ito na, sarap na to guys. Lalantakan natin mamaya katapos maluto itong inihaw nating isda. Ito guys, tapos na ang ating sausawan. Suka na ang kulang nito guys. So mamaya ito ating sausawan sa ating pagbukbang. Ito guys, pagod ko luluto guys. Huwag na nga bigating lahat, kumakain na tayo guys. Simulan na natin itong mukbang na to. Bago ang lahat, tapos na ako ng hinaw guys. Kamay lang tayo. Name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Salamat Lord sa pagkain ito. Okay guys, kain na tayo guys. Ito ang unahin natin guys. Ito ang sausawa natin guys. Saka ito naman ang ating seaweed, no? Kamatis, saka to. Lalagyan natin guys. Masarap guys, ang ulo ng pusit guys. Ito guys, pagkain kayo mais guys.
dukot. Marami ito sa amin guys, sa Cebu, yung mais. Ito naman guys, tugtitong. Sarap nito guys, oh. Masarap talaga guys ang inihaw na kitong guys, si Maral. Maanghang guys. Ito naman guys, oh, yung guso, seaweeds. Oh, rami pa guys. Anghang guys. Kamatis guys. Ito guys, tikman to guys, salmorete guys. Red sal. Masarap din to guys. Mais guys. Para mabigat ang kamao. Ito ang kinakain. Yung sili guys. Para lalong gumana. Anghang guys. Ito guys ang tawag to guys ng pusit ulo at ang kanyang galamay. Ito masarap pag ito guys, ang simaral eh. Matamis-tamis.
Alam nyo guys, ang masarap nitong pag kumain, lalo masarap ito kapag naririnig mo ang hampas ng alon ng dagat. Nasa dalampasigan ka, langhap mo ang amoy ng dagat at ang hangin at simoy, no? Sarap guys. Ito guys, ano to? Tawag kabyar. No? Bihon. Masarap guys. Sarap siya talaga. Malapit na akong mabubuso guys. Salamat guys sa inyong panonood guys. Ito guys, ang pusit. Sarap. Matagal lang lunukin guys. Gibali naman. Salamat sa iyong panonood guys.
So kayo, itlog ng nukos guys. Sarap. Salamat sa iyong panonood guys. Sana hindi kayo magsawa. Ito guys, asal moriti guys. Red shell. Sarap tong itlog guys, ng nukos guys. Ito guys, ang gusto guys. Nako. Kakayanin to guys.